What's up guys? Ngayon nga guys ay magre-ready na tayo. Papunta tayo ng baler aurora guys. So tara, let's go. So ang ating riding jacket, pingliya din. Tara guys, samahan nyo ako guys sa biyahe ko. Guys, pupunta tayo guys sa aming meet up place sa Petron, Balibago. Ayan, tara, let's go. Malilit na ako guys. Ayan guys, nandito na tayo sa make-up place namin guys. Good morning, Idol. Yun o, Idol, good morning. Good morning. Kasama ka ba? Kunin ko lang yung ano, best. Hello, good morning. Morning po. Good morning, ma'am. Yeah.